Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa mga nakikinig ngayon sa inyo pong YouTube channel na ang Sundo Horror Stories. Isang karangalan po na mapili ang aking kwento na may kinalaman sa kababalaghan. Nangyari po ito noong 1995 sa malayong barangay na matatagpuan po sa probinsya ng Mindoro. Siya nga po pala, itago niyo na lang po ako sa pangalang Anton at naririto na po ang nakakakilabot kong kasaysayan. Magbe-20 anyos po ako noon nang makilala ko ang babaeng nagpatibok ng puso ko. Si Luna na ayon sa kanyang pagpapakilala, nagmula pa raw sila sa Samar. Bagong salta talaga sila noon sa aming barangay. Kaya naman hindi ako nag-atubili na kilalanin siya at ipakita ang ganda ng aming lugar. Noong una po, Kuya Bari, napakamahiyain niya pong babae. Ni hindi siya masyadong kumikibo o kaya naman ay tumitingin sa akin. Madalas lang po ay nakayuko siya at nakasimangot. Bilang kilala noong pasaway at makulit na tao, ginawa ko ang lahat para mapasaya siya. Inalok ko siya at sinabing may natatago kaming gandang yaman dito sa lugar. Gusto mo bang puntahan natin? Naalala ko pang ang tanong sa kanya nang minsan siyang lumabas ng kanilang bahay. Nakita ko pang tumingin siya sa kasamahang tiyahin at saka tumango sa akin bilang pagsang-ayon. Matapos, kinuha ko ang kanyang palad at masaya siyang dinala sa tinatawag namin noong tinagong buhanginan, kung saan literal na nakatago ito, Kuya Bari. Mararating lamang ito sa pamamagitan po ng pag-akyat sa may kataasang bukid. Lalakad ng kaunti at pagbaba sa tila bangin, mararating mo na ang nakatagong baybayin na may napakaputing buhanginan. Iilan lamang po ang nakakaalam ng lugar na ito at iilan lamang din ang nakakapunta dahil bukod sa nakatago ay talaga pong delikado dahil nga madulas ang pagbaba po doon. Habang paakyat ng bukid, napatingin ako kay Luna dahil tila natatakot siya ng mga sandaling iyon. Sinabi ko na lamang na walang masama ang mangyayari sa kanya kapag ako ang kasama niya. Hindi ko naman hahayaan na masugatan o masaktan siya. Doon, Kuya Bari, sa unang pagkakataon ay nakita kong ngumiti siya. Muli niyang kinuha ang palad ko at sabay naming binaybay ang bukid pababa sa tinagong buhanginan. Pagdating po namin doon, nakita ko ang galak sa kanyang mga mata at ang lungkot ay tila nawala sa kanyang mukha. Inakbayan ko siya at tinanong kung ano ang masasabi niya sa lugar na ito. Napakaganda raw nito ayon sa kanya, na sana ganito na lang daw ang buhay, na sana ganito na lang ang mga bagay na nakatago. Hindi dilim, hindi sama, kung hindi maganda at mabuti. Yan ang mga naalala kong mga salitang binitawan niya. Napakunot pa ang noo ko sa mga sinabi niya. Akala ko ganoon lang siya manalita. Matalinghaga o kaya naman ay parang sinauna. Nagbago lamang nang unti-unti ko na siyang makilala. Bali po, Kuya Bari, sa tinagong buhanginan ay mayroong malapad na bato roon. Doon ako naglalatag ng sako at karton para maupuan o mahigaan. Pwede rin naman sa buhanginan, pero kapag high tide kasi, mababasa ka sa mga mahihinang hampas ng alon. Noong araw na iyon, nakakwentuhan ko si Luna. At sa unang pagkakataon din, nalaman ko ang ilang parte ng buhay niya. Ayon sa kanya, umalis daw sila sa Samar dahil sa isang gulo na muntik ng ikamatay ng buong pamilya niya. Hindi niya masabi ng diretsyo kung anong klaseng gulo iyon dahil naiiyak siya habang nagkukwento.
Ang malinaw lamang sa naging kwento niya, lumuwas ang tiyahin niyang si Manang Pasita at isinama siya papunta rito sa Mindoro. May kakilala kasi ang tiyahin niya rito, kaya dito muna sila tumuloy at pansamantala lang daw ito. Tinanong ko naman siya ng mayroong lungkot kung aalis din ba siya balang araw. Wala siyang naging tugon sa aking tanong, Kuya Bari. Isa lang ang ibig sabihin noon, mukhang aalis din sila rito. Baka bukas o sa mga susunod na araw. Kaya naman, hindi na po ako nag-atubili pa na gumawa ng mga bagay para lamang mapanatili siya sa lugar namin. Kinuha ko noon ang 2 kamay niya at sinabi ang nararamdaman ko. Nahiya pa nga siya noong una, pero nang idinampi ko na ang mga labi ko, nakita kong gumanti siya. Hudyat na gusto niya rin ako. Noong araw ngang iyon, mayroong nangyari sa amin. Magdidilim na nang makabalik kami sa aming pinakabarangay. Nakita kong nakaabang na rin noon sa labas ng pintuan ang tiyahin niyang si Manang Pasita. Masama ang tingin nito sa akin at pagkalapit, diretso nitong tinanong kung saan kami galing at kung saan ko daw dinala ang pamangkin niyang si Luna. Kuya Bari, mababakas talaga sa boses ng matanda ang galit at pagkaseryoso. Pero po, dahil natatakot akong malaman niya ang magiging tagpuan namin ni Luna, ay nagsinungaling po ako. Sinabi ko na lamang na nag-ikot-ikot lamang kami sa kabilang baryo at bayan. Ngunit nagulat ako sa mga sinabi niya. Kitang-kita raw sa mukha ko ang pagsisinungaling. Ayaw na raw niya akong makitang kasakasama pa ang pamangkin niya. Hindi ko raw alam ang pinapasok ko. Binalaan pa nga ako nito na layuan si Luna dahil wala raw akong ideya sa ginagawa ko, kaya naman ng mga sandaling iyon ay takang-taka ako. Ipinagtanggol ako ni Luna. Sinabi nito na wag naman daw akong pagsalitaan ng masama. Mabait daw ako, hindi gaya ng iniisip niya. Ngunit mabilis na tumugon ang tiyahin nito. Lahat daw ng tao ay sa una lang daw mabait. Minsan na raw siyang naloko at hinding-hindi na mauulit iyon. Sabi ng matanda, at nang makapasok ng bahay ay malakas nitong isinarado ang pintuan. Naiwan naman ako sa labas na nagtataka at napapaisip sa mga naging usapan nila. Napakaraming tanong ko noon kung tungkol saan ang mga sinasabi nila. Sino nga ba sila o kung ano ang mayroon sa kanila? Ay, Kuya Bari, noong mga panahong yun, alam kong mahal na mahal ko si Luna. Kaya hindi ko hahayaan na pigilan kami ng tiyahin niya o ng nakaraan nila na hindi ko maintindihan nung una. Dumaan ang mga araw. Halos 1 linggo kong hindi nakita o nasilayan man lang si Luna. Kaya naman nung sumunod na araw, pasimple akong sumilip sa bahay nila. Sa may maliit na butas, nakita kong nakaupo sa kusina si Luna, habang nasa likuran naman nito ang tiyahin niyang si Pasita. May hawak na langis ang matanda at nakita kong ipinapahid niya iyon sa tiyan ni Luna. Narinig ko pa nga ang mga tinura nito. Nararamdaman daw nitong may bata sa sinapupunan ni Luna. Tinanong pa niya ang pamangkin kung may nangyari ba sa amin. Napangiti ako nang sabihin ni Luna ang totoo na mayroon nang naganap sa amin. Ngunit napalitan po iyon ng pagkagulat nang sumigaw ang tiyahin nito. Isang malaking pagkakamali daw ang ginawa ni Luna. Hindi niya alam kung gaano siya pinoprotektahan nito pagkatapos ay nagpapagamit lamang sa isang tao. Hindi raw siya maaaring magkaanak sa taong katulad ko. Papatayin niya raw ang nabubuong bata sa tiyan nito. Dahil doon, Kuya Bari, napalunok ako ng laway sa takot at kaba.
Sa isip-isip ko ng mga sandaling iyon, kailangan kong makausap kaagad si Luna at mapigilan ang pinaplano ng tiyahin niya. Kaya naman, kinagabihan po nang makita ko ang matanda na lumabas sa bahay na yun na tila may pupuntahan, mabilis akong naglakad papunta ron. Pagdating po sa harapan, mabilis akong pumasok at hinanap kaagad si Luna. Nakita kong nakaupo siya sa kusina at mataman akong pinagmamasdan. Tinanong pa nito kung ano ang ginagawa ko roon, pero hindi na ako sumagot pa, Kuya Bari. Agad kong kinuha ang kamay niya para ilayo sa lugar na iyon. Sabi niya, huwag daw akong gagawa ng kahit na ano dahil wala daw akong kaide-ideya sa mga nangyayari. Pero sinabi kong hindi ako natatakot na ipaglaban siya, lalong-lalo na ang anak naming dinadala niya ng mga panahon na iyon. Wala akong ibang maisip na mapuntahan noon, kaya dumiretso kami sa bahay ni nanay pansamantala. Pagkaupo, nagulat ako nang sampalin ako ni Luna. Tinanong ko siya kung bakit niya ginawa ayon, gayong ipinaglalaban ko lamang ang dapat. Umiyak siya at saka binitawan ang mga salitang ito, Kuya Bari. Inilagay ko lamang daw ang sarili ko at ang pamilya ko sa kapahamakan. Hindi ko raw alam ang ginagawa ko, na hindi ko siya lubos nakakilala. Bagong salta lamang daw sila sa barangay namin na hindi dapat ako kaagad nagtiwala. Iyon po ang mga salitang sunod-sunod niyang sinabi, sabay yuko at patuloy sa kanyang pag-iyak. Luna, hindi ko naman maintindihan eh. Kung ako ang tatanungin, walang mali sa ginagawa ko. Kanina narinig ko yung usapan ninyo. Alam kong nabuntis ka nang minsang may nangyari sa atin. Alam ko rin, gustong-gustong ipalaglag ng tiyahin mo ang batang nasa tiyan mo. Luna, malibang bilang magiging ama ng sanggol na iyan, ay ipaglaban ko ang karapatan niya at karapatan ko. Luna naman, mahal na mahal kita. Niyakap ko siya ng mahigpit, pero ramdam ko pa rin sa kanya na tila sinasabing maling-mali ang desisyon na pinili ko, Kuya Bari. Naunawaan ko na lamang ang lahat noong sumapit ang hating gabi. Habang natutulog, naalipungatan ako nang makarinig ng mga yapak sa paligid. Tila may taong nag-iikot o nagmamanman sa paligid ng bahay namin. Napabangon na rin noon sina Nanay at Luna nang ang mga yapak ay napunta na sa bubungan namin. Mapapansin ang paglalakad noon dahil ang tunog ng yero ay palipat-lipat. Nang banggitin ni Tatay ang salitang aswang, kinabahan ako, Kuya Bari. Dahil sa unang pagkakataon lang namin mararanasan iyon kung sakaling ito man ay totoo. Kumuha ang Tatay at Nanay ko ng asin at mabilis na isinaboy sa buong paligid ng aming bahay. Sa bintana, pintuan at maging sa ilang parte ng aming higaan. Nang matamaan si Luna, nakita ko ang panlalaki sa mga mata niya at pagkatakot. Isang bagay na ipinagtaka ko, kaya naman mabilis akong kumuha ng kumot at ibinalot sa katawan niya. Napatingin siya sa akin na may pagtataka. Ako naman, mabilis na tinulungan sina Tatay. Kumuha na rin ako ng bulok kung sakaling mang may hindi magandang mangyayari. At hindi nga po ako nagkamali dahil ilang sandali pa lamang nakarinig kami ng mga kakaibang tunog sa labas, Kuya Bari. Parang tunog ng isang ibon na kung tawagin ay uwak. Nakakatakot pakinggan, lalong-lalo na't hating gabi. Noong una po, malakas pa. Pero habang tumatagal, pahina po iyon ng pahina. Nang makumpirmang wala na ang mga pagkaluskus, yapak at mga tunog, nagpasya akong sumilip sa bintana ng aming bahay. Hinawakan pa nga ako ni Luna at nakita ko ang ekspresyon ng mukha niya
na tila sinasabing wag ko nang gawin ang bagay na iyon. Pero dahil iniisip ko ang seguridad ng pamilya ko, binuksan ko pa rin ang bintana at sinilip ang labas. Hawak ko ng mahigpit ang aming gulok habang sinusulyap ang buong paligid. Ilang sandali lang, nagulat ako nang may maiitim na mga kamay ang biglang sumakal sa liig ko. Sa pagkabigla, hindi ako nakagawa kaagad ng kahit anong kilos at mabilis akong hinatak ng mga kamay na iyon. Nabitawan ko ang gulok at pinilit na alisin ang pagkakasakal ng mga kamay na iyon. Kuya Barry, akala ko ay katapusan ko na dahil nararamdaman ko ang pagbao ng mga kuko ng mga kamay na iyon sa aking liig. Noong tignan ko kung kanino ito nagmumula, nakita ko ang mabalahibong nilalang. Nakaramdam ako ng takot nang mapagmasdan din ang pulang-pula nitong mga mata. Hindi ko maipaliwanag pero halos maihina ako sa pantalon dahil sa wangis nito. Itinakbo ako nito habang sakal-sakal pa rin. Ako naman pinipilit na alisin ang mga kamay niya pero sadyang napakalakas at napakahigpit. Gamit ang mga paa, sinipa ko ito ng sunod-sunod pero tila bato iyon at hindi tinatablan. Nang halos maramdaman ko na ang pagputol ng aking hininga, nakita ko sa bandang kanan ang paparating pang isang kulay itim na figura. Sinunggaban ng nilalang na iyon ang bagay na sumasakal sa akin kaya naman halos tumilapon ako nang mabitawan ito. Dahan-dahan akong bumangon at tumingala kung sino ang misteryosong nilalang ang nagligtas sa akin. Nagulat at muli akong natakot dahil pareho ang wangis nila. Magkaharap sila ng mga sandaling iyon at galit na galit sa isa't isa. Narinig ko pa ang pag-uusap nila na ang tunog ng boses, tila pinaghalong boses lalaki at boses babae. Tinanong siya nito kung bakit daw siya kinakalaban nito. Bakit niya ipinagtatanggol ang katulad ko? Hayaan mo akong patayin siya at ang batang nasa sinapupunan mo. Mga salitang ikinabigla ko at ikinatakot. Sumagot naman ang nilalang na isa at sinabing mahal ako nito pati na ang batang nasa sinapupunan niya na hindi niya hahayaang saktan ang magiging ama ng anak niya. Nang marinig ko po iyon, Kuya Barry, napuno ako ng takot at pagtataka. Nang mga sandaling iyon, napagtagpi-tagpi ko na ang mga bagay na gumugulo sa isipin ko noon. Ang tungkol sa pagkatao ni Luna at ang tiyahin niyang si Aling Pasita. Ang mga bagong saltang ito, mga aswang. Napaatras naman ako ng bahagya nang magsaksakan ang mga nilalang na iyon gamit ang matutulis na kuko at mga ngipin nila. Nang mapansin kong nalalamangan si Luna, ay hindi ko alam kung bakit ako biglang kumuha ng may kalakihang sanga at sinugod ang tiyahin niyang aswang. Gamit ang natitirang lakas, malakas ko iyong inihampas sa ulo nito, dahilan upang mawalan niyo ng malay ng pansamantala. Narinig ko ang pagtawag ni Luna habang nanginginig at unti-unting bumabalik sa dating anyo. Luna, huwag kang mag-alala. Hindi ako matatakot sa iyo. Ang tanong ko lang, bakit gustong-gusto ng tiyahin mo na patayin ako at ang batang nasa sinapupunan mo? Ang naging tugon lamang niya dahil iyon daw ang kanilang kultura at tradisyon. Sa lahi daw nila, walang sino man ang maaaring makapag-asawa ng may dugong bughaw dahil kasumpa-sumpa daw ito. Isang bagay na labis na ipinagbabawal dahil ang batang may dugong aswang at dugong tao ay nakakatakot palakihin. Ang anak namin kung sakasakali ay hindi tatablan ng mga pangontrang gawa ng tao na maaaring pabor sa kanila o kaya naman ay ikauubos ng lahi nila.
Mahirap ipaliwanag pero iyon daw ang katotohanan. At ako, gaya ng mga nauna, pinapatay dahil alam ko na ang lihim nila. Kaya daw bago raw sumikat ang haring araw, maaari ko na raw siyang paslangin at ang tiyahin nito. Nang banggitin iyon ni Luna, Kuya Bari, natahimik ako. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o hindi. Susundin ko ba siya o hindi? Pero isang bagay ang nanaig po sa akin. Mahal ko ang babaeng ito maging sino man siya, lalong-lalo na ang batang sinasabi niyang may madilim na hinaharap. Wala akong papatayin. Papatunayan natin sa tiyahin mo at sa iba pang mga lahi niyo na mali ang kinalakihan niyong kultura o tradisyon. Mahal na mahal kita, Luna, at gagawin ko ang lahat para sa magiging pamilya natin. Halika, lumayo na tayo sa lugar namin. Hinila ko ang kamay niya, Kuya Bari, at kahit nag-aalangan siya, hindi ako pumayag na maiwan siya roon kasama ang tiyahin nitong aswang. Sa takot na baka madamay pa si nanay at tatay, hindi na kami bumalik roon at nagpasya akong dalhin si Luna sa lugar na hindi masyadong pinupuntahan ng mga tao. Ang nakatagong paraiso kung saan may nangyari sa amin ng pinakamamahal ko, ang tinagong buhanginan. Pagdating namin doon, sandali ko siyang iniwan upang kumuha ng mga gamit at makakain. Pagbalik sa bahay, nagpaalam na rin ako kina nanay at tatay at sinabing poproteksyonan ko muna si Luna hanggang sa maipanganak nito ang batang nasa sinapupunan niya. Siguro iisipin ng iba, Kuya Bari, na mali ang desisyon kong sa tinagong buhanginan kami pansamantalang titira. Pero sa totoo po niyan ay naging ligtas kami hanggang sa makapanganak nga si Luna. Tama po, higit 9 na buwan kaming naroroon at nakapagtayo ako ng pansamantalang tahanan. Nagkaroon ng sariling bangka na ginamit ko bilang hanap buhay. Habang tumatagal, sumaya naman ang aming pagsasama. Naging taguman sa lahat. Ang mahalaga ay ligtas ang aking mag-ina. Ayon kina tatay, nung balikan ko sila, ay hindi na raw nakita pa si Aling Pasita at tila umalis na ito sa aming barangay. Pero hindi po ako naging kampante kaya nanatili kami sa paninirahan sa tinagong buhanginan ng ilan pang buwan. Ipinanganak ang sanggol sa pamamagitan po ni nanay na may alam sa ganitong bagay. Hindi na rin sila sa bukid dumadaan para makarating doon kung hindi sa dagat upang hindi mapansin ng mga tao ang madalas nilang pagpunta po sa amin. Noong mga unang linggo po matapos ipanganak si Esteban na siyang naging anak namin, maayos naman po ang lahat at masaya. Nagpatuloy kami sa buhay at mga gawain sa pang-araw-araw. Pero Kuya Bari, may mga napapansin na po ako lalong-lalo na kapag kahating gabi at maliwanag ang buwan. Si Luna kasi at ang anak namin, naaabutan ko silang tulala at nakatitig sa buwan habang nakaupo sa isang malapad na bato. Walang boses, tinig o kahit anong salita. Nakatitig lamang sila roon na tila kinakausap ang buwan sa pamamagitan po ng isip. Sa tuwing tatawagin ko si Luna, tumitingin naman ito pero pulang-pula ang mga mata niya. Nasanay na lang po ako na ganoon pero sa isip ko, pakiramdam ko ay may hindi magandang mangyayari. Isang gabi, nagising ako, Kuya Bari, mula sa pagkakatulog dahil narinig ko ang pag-ungol ng asawa ko dahil namimilipit ito sa sakit. Noong pinagmasdan ko siya, nakita kong nakalapat ang parehong mga kamay niya sa tiyan. Isa lang ang katagang paulit-ulit niyang sinasabi. Nagugutom daw siya
at gusto niyang kumain ng bagay na ikinabigla ko. Laman at dugo raw ng tao. Sa takot, mabilis kong kinuha ang anak kong mahimbing pa rin ang tulog. Hindi ko alam, pero parang hindi ang mahal kong si Luna ang nasa harap ko ngayon. Maya-maya'y bumangon siya at tumingin ng masama sa akin. Ilang sandali, ibinaling niya ang tingin sa anak namin na mas lalo kong niyakap ng mahigpit. Luna, kilala mo kung sino ka. Luna, ako ito at ang anak mo. Iyon na lang ang mga nabitiwang kong salita, Kuya Bari, matapos kong makita ang pamumula ng kanyang mga mata. Tugon naman niya, alam niya raw, pero matagal na niyang gustong malaman kung ano ang lasa ng karne ng isang sanggol. Nang sabihin niya iyon, mabilis ang mga pagkilos na ginawa ko at hinila ang isang matalim na gulok na nakatayo lamang sa gilid ng bahay namin. Binantaan ko siyang huwag gagawa ng kahit anong kilos kung hindi kakalimutan kong siya ang Luna na kilala ko. Ngunit imbis na makinig siya, Kuya Bari, nakita ko ang pangingisay ng katawan niya at unti-unting nagbabago ang wangis niya. Ang dating Luna na nakita ko noon sa ikalawang pagkakataon ay muli kong nasilayan. Dahil sa takot na may gawin ito sa anak namin, mabilis akong tumayo at nagtatakbo papunta sa aming bangka. Nang makasampa, itinulak ko iyon gamit ang sagwan at paunti-unting lumayo sa tinagong buhanginan. Napakaliwanag ng buwan ng mga sandaling iyon, kaya naman kahit papaano ay nakikita ko ang ibang mga isla at maging ang buong lugar namin. Nang makalayo kami, sandali kong ibinaling ang tingin ko sa tinagong buhanginan at nanlaki ang mga mata ko. Imbes kasi na isa, Kuya Bari, dalawang itim na figura o nilalang ang napagmasdan ko. Napabilis naman ang pagsagawang ko nang tila magkaroon ng pakpak ang mga ito. Lumipad at patungo sa direksyon namin ng anak ko. Nagpalipad-lipad sila sa itaas ng aming bangka. Gamit ang sagwa naman, pinilit ko silang hampasin at itaboy. Pero ang isa sa kanila, hinila ang hawak ko at itinapon ito sa malayo. Nasa kaliwang braso ko ang anak ko at gamit ang kanang kamay, kinuha ko ang gulok sa paanan ko. Gamit ang lakas, pinagtataga ko ang bawat lalapit sa amin. Naririnig ko pa ang nakakakilabot na tunog galing sa dalawang ito at ang pagaspas ng mga pakpak na bumubuo ng malalakas na hampas ng hangin. Ilang sandali nang hindi ko mapansin, isa sa mga nilalang ay hinila ang anak kong si Esteban na kanina pa iyak ng iyak. Gamit ang gulok, pinagsasaksa ko at pinagtataga ang aswang na iyon. Lumayo ka na sa anak ko! Bitawan mo ang anak ko! Sunod-sunod kong sigaw dito. Nang makakuha ng pagkakataon, ibinaon ko sa liig ng aswang na iyon ang dulo ng gulok na hawak ko. Sumirit doon ang napakaitim na dugo at tuluyan itong bumagsak sa tubig. Ilang sandali lang bumalik ito sa dating anyo na ngayon ay si Aling Pasita. Nagulat naman ako nang may maitim na mga kamay ang biglang humila sa buhok ko. Pinipilit ako nitong iangat, subalit nabitawan din ng tagain ko ang kamay nito. Walang iya ka, Luna. Maawa ka naman sa amin ng anak mo. Ano na bang nangyari sa'yo? Bakit ka bumalik sa nakaraan mo? Dapat nagbago ka na, lalo na't may anak ka na. Luna, maawa ka naman. Sigaw ko sa kanya habang paikot-ikot siya sa ere. Ngunit tila naging bingi ito, Kuya Bari, dahil nagbadya ito ng pagsugod. Wala na akong nagawa kung hindi ihanda ang sarili ko upang maproteksyonan ko ang anak ko.
gamit muli ang gulok. Nang sumugod ang aswang na si Luna, malakas ko iyong itinarak sa tiyan niya. Nang bumagsak ito sa bangka, hinugot ko ang gulok at sa leeg naman niya itinusok. Napasigaw siya sa sakit bago unti-unting malagutan ng kanyang huling hininga. Matapos nun ay sinipa ko siya ng malakas upang maalis sa sinasakyang bangka namin. Nang mga sandali pong iyon, Kuya Bari, umiyak na lamang ako dahil sa huli, mapapatay ko pa rin pala ang taong tinanggap ko ng buong buo at minahal ng sobra-sobra. Nang muling umiyak po ang anak ko, niyakap ko na lamang ito ng mahigpit at inilapat ang katawan nito papunta sa aking balikat. Panandalian ko itong inalog ng mahina at umawit upang mapatahan. Maya-maya ay tumigil ito sa pag-iyak pero nagulat na lang ako nang maramdaman na tila may matatalim na bagay ang unti-unting bumabaon sa balikat ko. Nang pinilit kong alisin, pahigpit ito ng pahigpit. Nilakasan ko ang pagkakaalis sa anak ko at nang magawa ko ito, nakita ko pa ang sariwang dugo sa bibig nito. Anak ko! Nanginginig kong sabi na lamang nang makumpirmang siya nga ang kumaagat sa balikat ko. Maya-maya'y naging pula na rin ang mga mata nito kaya wala akong nagawa kung hindi hawakan ito ng mahigpit at muling damputin ng gulok na pinangpatay ko sa tiyahin at inang nitong si Luna. Tama po ang hinala at mga narinig ko noon, Kuya Bari. Ito ang bagay na kakaharapin ko sa desisyon na pinilit kong ipaglaban noon. Patawarin mo ako, anak. Ayokong magaya ka pa sa mga lahing nauna sa'yo. Habang lumuluha, wala akong nagawa kung hindi patayin na rin ang sarili kong anak. Gamit ang talim ng gulok, pinutol ko ang ulo nito, sabay itinapon na, sabay tapon sa karagatan. Napayuko na lamang ako at napahagulgol sa galit at inis. Mula sa pinakamamahal ko at sa nag-iisang anak ko, pareho silang nawala sa pamamagitan ng sariling mga kamay ko. Kinabukasan, natagpuan ko na lamang ang sarili kong nasa gilid ng baybayin. Pagkatayo ko, naroon sina tatay at nanay. Nang makita nilang wala roon ang mag-ina ko at puno ako ng dugo sa katawan, niyakap na lang nila ako ng mahigpit. Doon ko naramdaman ang totoong pamilya. Hanggang dito na lang po ang masalimuot kong kwento, Kuya Bari. Isang pagkakataon sa buhay ko ang hinding-hindi ko na malilimutan mula nang makilala ko ang bagong salta sa aming barangay. Lubos na gumagalang Anton. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bert. Nais ko lang sanang ibahagi po sa inyo ang katatakutang karanasang ito na naranasan namin ng aking kaibigan. Itago niyo na lang po siya sa pangalang Tetet. Hindi ko alam pero isa rin ito sa mga pangyayaring pinagsisisihan ko magpas hanggang ngayon, Kuya Bari. Itong kwentong aking ibabahagi ay nangyari nang minsan kaming tumungo sa isang slaughterhouse. Hindi rin namin aakalaing dahil sa ginagawa naming iyon, mayroon kaming matutuklasan na mas mabuti pa sanang hindi na namin nalaman pa. Isang araw po noon, Kuya Bari, niyaya ako ng aking kaibigang si Tetet na pumunta sa isang abandonadong slaughterhouse. Ayon kasi sa kanya, inabandona na iyon. Mga ilang taon na siguro ang lumipas. Pre, anong gagawin natin dun?
Tanong ko sa kanya. Pre, business to. Medyo masukal nga lang yung bahaging yun pero tiyak na maraming gagamba ang naroroon. Sabi niya sa akin. Ano? Ano naman natin yung gagamba? Alangan naman paglaruan natin yun. Tanong ko ulit sa kanya. Kulit mo naman sabi ko nga business May bibili kasi sa akin ng gagamba kaya nais kong maghanap. Hayaan mo na at hahatian kita para hindi naman masayang ang pagod mo. Pangulit sa akin ni Tetet. Naisip kong sayang naman ang perang makukuha namin. Kung kaya pumayag akong samahan siya sa pagpunta sa bandang slaughterhouse para manghuli nga ng gagamba. Dala ang flashlight at saka kaha ng posporo. Naglakad kami patungo nga sa lugar na iyon. Ay, teka lang, may naalala lang ako. Marami kasi akong nasagap na kwento na yung slaughterhouse daw na iyon ay naging katayan ng mga aswang magmula ng lisanin iyon ng mga tagakatay ng baboy. Takot na wika ko kay Tetet. Tokbahan kita Ano ka ba? Naniniwala ka ba doon? Hindi kasi ako naniniwala lalo na sa mga aswang. Alam mo, mga kwento-kwento lang yan ng mga matatanda para takutin tayo. Patawa-tawang sabi ni Tetet sa akin. Napailing na lang ako sa kanyang sinabi. Naisip ko kasing kahit na may punto siya, wala namang mawawala kung maniniwala ako sa mga aswang. Noong makarating na kami sa bahagi kung saan naroroon ang slaughterhouse, tila nanibago ako sa katahimikan ng paligid. Kahit kasi ang mga kulisap ay hindi man lang nag-iingay. Dahil nakaramdam ako ng kilabot, hinayaan ko na ang aking kaibigan na mauna nang maglakad kaysa sa akin. Nakailang hakbang na kaming dalawa noong may maulinigan akong parang ingay. May parang kalabog at pagtaga na hindi ko naman alam kung saan nagmumula. Hindi ko na nga nasabi pa kay Tetet kung ano man ang aking narinig, kaya nagpatuloy kami sa paglalakad. Habang papalapit na kami ng papalapit, narinig kong muli na parang palakas naman ng palakas ang ingay. Ang buong akala ko po, Kuya Bari, ay hindi pa rin iyon napapansin ni Tetet, kaya napatitig na lang ako sa kanya noong biglang tumigil siya sa kanyang paglalakad. Oh, bakit ka tumigil? Tanong ko sa kanya. Teka lang. May narinig kasi akong parang nagtataga. Wika niya sa akin. Napamulagat ako ng aking mga mata. Sinabi ko sa kanyang kanina ko pa naririnig ang ganoong ingay, kaya maging siya ay natakot na rin. Hindi kaya mula yan sa abandonadong slaughterhouse? Tanong ko sa kanya. Napakibit balikat ang aking kaibigan. Parang wala lang sa kanya ang aking sinabi at nagawa pa niyang magsalita. Tingnan kaya natin kung doon talaga nagmumula. Total, nandito na tayo sabi ni Tetet sa akin. Ayaw ko na sanang pumayag pero nauna na siyang naglakad. Kaya wala akong nagawa. Sumunod na lang ako sa kanya. Kahit na madilim ang paligid, hindi namin ginamit ang flashlight para hindi kami makakuha ng atensyon. Habang papalapit na kami ng papalapit sa slaughterhouse, nakakaramdam kami ng kakaibang hilakbot. Nagsitayuan na rin ang aking mga balahibo at parang lumalaki ang aking ulo, Kuya Bari. Ano kaya ang nariyan? Tanong ko kay Tetet. Pareho kaming natigilan noon nang mapansin naming may nagliliwanag na sulo sa loob ng slaughterhouse. Patuloy pa rin naming narinig ang ingay na iyon, kaya dumiretso kami hanggang sa makarating kami
sa mismong slaughterhouse. Nagkubli kami sa pader at saka nagmatsyag sa aming paligid. Walang ano-ano. Maya-maya'y nakarinig kami ng mahinang pag-angil. Alam naming nasa loob ng nasabing katayan ang pag-angil na iyon. Kaya naghanap kami ng bintana kung saan kami maaring sumilip. Ayun, mukhang may bintana sa bahaging iyon. Wika ni Tetet sa akin. Nanginginig man ako, ngunit napatango na lang ako sa kanya at saka nagsimula na ring naglakad. Noong makarating kami sa tapat ng bintana, walang pagdadalawang isip kaming dumungaw roon. Subalit wala kaming nakitang kahit na ano maliban sa isang sulo. Baka sa loob pa mismo ang kinakatay, sabi ko kay Tetet. Magsasalita pa sana ako ulit, subalit biglang pumasok si Tetet sa pamamagitan ng paglundag sa bintana. Anak ng tokwa, iniwanan ako ni Tetet. Dahil ayaw kong maiwan roon, tumalon na rin ako. Noong nasa loob na kami ng nasabing slaughterhouse, maingat kaming naglakad upang hanapin kung saan nagmumula ang ingay na iyon. Napasalampa kami bigla sa sahig. Laking gulat na lang namin noong may makita kaming 3 lalaking may pinagtutulungang katayin. Noong una, inakala naming mga simpleng tao lang ang mga iyon, ngunit nang pagtuunan namin ng aming pansin iyon, kitang-kita naming nagbabaga ang kanilang mga mata at may mga pangil sila. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ay po, aswang! Aswang ang mga iyan! Bulalas ko. Nanginginig na napatango din si Tetet sa akin at saka mahinang nagwika ng, Oo nga, dapat mag-ingat tayo. Aalamin natin kung ano iyang pinagkakaabalahan nila. Nanghina ang aking tuhod, Kuya Bari, dahil sa narinig ko sa kanya. Nag-aalangan na akong magpatuloy dahil alam kong lubhang delikado ang gagawin ng aking kaibigan. Ngunit nagsimula na naman siyang maglakad ng papalapit sa mga aswang na iyon. Noong nakahanap siya ulit ng kanyang matataguan, lumingon ito sa akin. Sinenyasan niya akong lumapit sa kanya. Kung kaya't kahit na nag-aalangan ako, maingat akong humakbang ng papalapit sa kanya. Tingnan mo pare, tingnan mo sila. Bulong niya sa akin. Tiningnan ko ang mga aswang at laking gulat ko, Kuya Bari, nang makita ang kanilang kinakatay. Katawan iyon ng isang tao at parang baboy lang kung kanilang katayin iyon. Mas lalo akong nanlumo sa mga eksenang sumunod. Mamayang hating gabi, pupunta na rito ang bibili nito. Garalgal na wika ng isang aswang. Kung gayon, kailangan nating dagdagan ito para hindi maubos itong karne natin. Pagkatapos nilang magwika, nagpalinga-linga siya sa paligid at saka suminghot sa ere. Dahil sa ginawa ng isang aswang, biglang bumilis ang pagtibok ng aking puso. Pakiramdam ko, Kuya Bari, ay alam niyang may ibang tao sa kanilang paligid. Mas lalo lamang akong nakaramdam ng takot nang makita kong bumulong siya sa kanyang kasama. Mukhang delikado ang ating lagay rito, Tetet. Sabi ko kay Tetet. Kanang maingay. Alamin natin kung ano ang gagawin nila sa mga karning iyan. Sabi pa ng aking kaibigan.
Hindi ko maintindihan kung anong pumasok sa kukote nitong si Tetet. Bakit kailangan pa naming manatili doon? Hindi ko na kinaya ang aking mga nakikita, Kuya Bari. Alam ko kasing tao talaga ang kanilang kinakatay. At dinig na dinig ko ang winika ng isa sa kanilang kulang pa ang kanilang kinatay. Naku po, baka kami na ang isunod doon. Pare, Tet, umalis na tayo dito bago pa tayo mahuli. Wika ko sa kanya, pero parang wala lang sa kanya yun. Anak ng tuwa ka kung ayaw mong umalis, mauna na ako. Hindi ko na kaya ang aking nakikita, pare, at malakas na ang kutob kong mahuhuli tayo kung hindi tayo aalis, Tet. Pagmamakaawa kong wika sa kanya. Noong mga panong iyon, hindi ko na pinakinggan ang kanyang sinabi. Dali-dali akong umalis sa aming pinagtataguan at saka nagpa siyang lumabas sa nasabing slaughterhouse. Noong malapit na ako sa bintana kung saan kami dumaan ni Tetet, bigla akong natigilan. May naulinigan akong isang sigaw na parang kawangis sa boses ng kaibigan kong si Tetet. Ay, di kaya si Tetet yun? Napailing ako at pilit na iniisip na mali ang pumasok sa aking utak. Hindi ko na tinuloy ang aking paglabas sa bintana, kung kaya't nagpasya akong bumalik upang silipin ang bahagi kung saan kumakatay ang mga aswang. Habang papalapit na ako ng papalapit, naiisip ko ang aking kaibigan. Pagkalapit ko sa pinagtaguan namin ni Tetet, nagtaka ako dahil wala na siya roon. Walang ano-ano, may nakita ako sa sahig. Mga patak ng dugo. Tetet! Napahakbang ako patungo sa isa pa naming pinagtaguan. Ngunit nagulat ako nang makita ko ang dalawang aswang na pinagtutulungang hilahin na si Tetet. Si Tetet! Wala nang buhay si Tetet! Wika ko. Napako ako sa aking pwesto at halos lumuha ako ng dugo nang makita kong walang pagdadalawang isip nilang pinugutan ng ulo ang aking kaibigan. Nagpagulong-gulong ang ulo niya kaya nagpasya na akong umalis, Kuya Bari. Noong lumabas na ako sa aking pinagtataguan, napalingon pa ako sa mga aswang at nakita kong kinakatay na nila ang aking kaibigang si Tetet. Alam kong kung hindi ako aalis, ako na rin ang kanilang isusunod. Dali-dali akong umalis sa lugar na iyon. Ngunit sa hindi ko namamalayan, nakagawa pala ako ng ingay. Narinig ko ang isang pag-angil ng isang aswang, kaya dumiretso ako sa bintana palabas sa nasabing slaughterhouse. Kailangan kong makalis na sa lugar na ito. Umiiyak na saad ko sa aking sarili. Habang ako'y tumatakas, muli pa akong napalingon at nagtaka ako dahil patay na ang apoy sa mga sulo sa loob ng slaughterhouse. Walang ano-ano, may narinig akong paghuni ng tiktik. Batid kong hahabulin ako ng mga iyon, kaya mas binilisan ko pa ang aking pagtakbo. Takbo lang ako ng takbo, Kuya Bari. Halos kabog lang ng dibdib ang aking naririnig nung mga oras na iyon. Pagod na pagod man ay takbo lang ako ng takbo dahil naririnig ko pa rin ang paghuni ng tiktik sa aking itaas. Wala na akong nagawa kung hindi ang magdasal ng mga oras na iyon. Nanginginig na iniisip ko pa rin ang nangyari sa aking kaibigan. Hanggang sa makarating ako sa dulo ng baryo at dumiretso na ako sa aming bahay. Pagkarating ko sa amin ay napaiyak ako habang ikinikwento ko sa aking mga magulang ang lahat ng nangyari. Sinabi ko sa kanila
na kinatay ng mga aswang si Tetet. Maski sila ay nanlumo sa mga narinig nila sa akin. Inireport din namin kaagad sa barangay ang mga pangyayaring hindi kanais-nais. Kumalat ang kwento tungkol sa nangyari sa amin sa nasabing slaughterhouse. Kung kaya't di kalaunan, nagpasya ang mga tao na gibain na lang iyon upang huwag nang kutaan pa ito ng mga aswang. Sising-sisi po ako sa nangyari, Kuya Bari. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimut-limutan ang nangyari sa amin ng aking kaibigang si Tetet. Ako po ang sinisisi ng pamilya ni Tetet dahil sa nangyari sa kanya. Dahil po doon, magpas hanggang ngayon ay hindi pa rin ako pinapansin ng mga magulang niya. Magpas hanggang ngayon, Kuya Bari, ay iniisip ko pa rin kung ako nga ba ang dahilan kung bakit namatay si Tetet. Ginugulo pa rin ako ng aking konsensya dahil sa nangyari sa kanya. Kung hinila ko ba siya upang sumama sa akin, ay maaaring buhay pa siya? Hindi ko naman masisisi ang aking sarili dahil nagpasya siya na manatili sa kinatatayuan namin. Hanggang ngayon po ay nagdarasal pa rin ako na sana'y mapatawad ako ng aking kaibigan. Naging mali man ang aking desisyon, ngunit naiisip ko pa rin na dahil sa kanyang katigasan ng ulo ay maaring iyon ang nagpahamak sa kanya. Ito po ang pangyayaring hindi ko malilimutan magpas hanggang ngayon. Isang karanasan na kumitil sa buhay ng aking kaibigan dahil sa pagpunta lang sa isang abandonadong slaughterhouse. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at sana po ay mapili mo pong basahin itong aking email. Lubos na gumagalang, Bert. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago mo na lang po ako sa pangalang Julieta. Isa po ako sa mga libo-libo ninyong taga-subaybay ng inyong channel. Sumulat po ako upang ibahagi ang di malilimutang karanasan at katatakutan na aking naranasan. Isang karanasang muntikang pumatay sa aking buong pamilya, lalong-lalo na sa aking panganay na anak. Dito ko na po sisimulan ang aking kwento. Ika-22 sa buwan ng Abril taong 1982. Araw po ito ng Huwebes. Abala kaming mag-asawa sa loob ng aming bahay. Dahil kinabukasan ay gaganapin ang unang kaarawan ng pinakamamahal naming anak na si Juanito. Kita ko naman sa mga mata ng aking asawang si Boyong ang ligaya niyang nararamdaman. Dahil mag-iisang taon din bukas si Juanito na lumaking masigla, malusog at masayahin. Sabay kaming nagpasalamat ni Boyong sa Diyos dahil sa pagbibigay niya sa amin kay Juanito. 10 taon din kaming nanalangin, Kuya Bari, sa Diyos upang hilingin na bigyan niya kami kahit isang anak lang, upang maramdaman lang namin ni Boyong ang isang ganap na pamilya at maranasan ang pagiging mga magulang. Tanghali po noon at ako'y nasa loob ng bahay. Iniwan ko saglit sa kwarto si Juanito dahil may kailangan ako kay Boyong na kasalukuyang itong nasa labas ng aming bahay. Honey, siya nga pala, kailangan ko ng 10,000 para kasi babayaran yung mga kausap natin na magde-deliver bukas tulad ng cake, pagkain, tsaka yung mga lobo. Untag ko sa kanya na ikinakunot ng kanyang noo. Sige honey, walang problema. Tara, sabay na tayong lumabas ng bahay.
Tsaka diretso na tayo sa bayan. Meron din pala akong kailangan biling materyales. May pinabibili si Mang Agustin, yung karpinterong gagawa ng mahabang lamesa natin para bukas. Mabuti nga pumayag siyang magkumpuni kahit gabi na. Litanya sa akin ni Boyong habang naglilista ng kanyang bibilhin. Makalipas ang halos 4 na oras kaming nagpaikot-ikot doon sa bayan, ay halos pareho kaming pagod na ni Boyong pagka-uwi ng aming bahay. Natuwa naman ako dahil halos na kumpleto lahat ng kakailanganin namin. Pagkatapos ay dumiretso ako sa kusina upang magtimpla ng juice. Pinuno ko ng yelo ang pitsil. Nagsalin ako sa baso ng juice at iniabot ko ito kay Boyong para inumin ito at maibsan naman kahit saglit ang kanyang pagod. Nasisiyahan naman ako dahil nagpresenta naman ang ibang hipag ko na sila raw ang totoka para magluto sa mga ihahain namin na pagkain para bukas. Bandang 7:00 po ng gabi, dumating itong si Mang Agustin, yung karpintero. Siya po yung mag-aayos ng lamesang gagamitin namin para bukas. Nakakahiya nga, mukhang naabala pa namin ng tao. Di bale, dadagdagan ko na lang ang aming bigay. Wala na rin kasi sa oras dahil bukas na nga ang birthday celebration ng aming anak na si Juanito. Tinawag ko si Boyong para siya na ang mag-asikaso sa kausap niyang karpintero. Basta maglalabas lang ako ng maaari niyang maging merienda o kaya kanyang hapunan. Maya-maya, abala ako sa pagpapatahan ng aming batang nag-iinarte ata. Ewan ko ba Kuya Bari, kung kailan siya may selebrasyon, dun pa tinopak at parang lalagnatin pa ata. Nang biglang tinawag ako ni Boyong at nagpapatimpla ng kape nila. Karga-karga ko naman si Juanito paglabas sa pintuan ng bahay. Sinabihan kong nagmamaktol ang bata. Pwede bang ipautos na lang niya sa iba o siya na mismo ang gumawa ng kanilang kape? Noong mapansin ko si Mang Agustin, kakaiba ang ipinukol niyang tingin sa aking anak habang tumigil ito pansamantala sa pagpukpok ng kahoy niyang hawak. Nakaramdam ako ng kakaibang kilabot. Wari ko'y may malamig na hangin ang siyang yumakap sa akin. Mabilis na nagtayuan ang aking mga balahibo sa katawan. Nakita kong napatingin din si Juanito sa gawi ng karpintero nang biglang mas pumalaho ito ng kanyang pag-iyak. Akala mo ay kinakatay sa lakas? Dahil natuliling ang tainga ko, ay dali-dali kong ipinasok si Juanito sa loob ng bahay upang hindi na rin maingayan sila Boyong. May pahabol pang ang sabi iyong karpintero. Ganun daw talaga ang bata kapag first birthday. Bugnutin o di kaya ay magkakasakit. Ilang oras pa ang lumipas ay pumasok bigla si Boyong sa aming kwarto na akin namang ikinagulat dahil sa lakas ng pagkakasalpok ng pintuan sa aming pader. Nakita kong paika-ikang humihingi ng pagsaklolo sa akin. Sabi pa niyang isara ko daw ang bintana kaagad habang nilak niya ang pintuan ng aming kwarto. Nagtanong ako sa kanya kung ano ba ang nangyari. Hindi pa man siya nakakasagot ay sinundan ko na ng isa pang tanong kung bakit ito duguan sa kanyang kanang balikat. Natakot po ako Kuya Bari sa kanyang sinagot. Gawa daw iyong pagdurugo niya sa kagat na ginawa ni Mang Agustin. Abala daw siyang nakukumpuni kung ano-ano habang tuloy lang sa pagpukpok si Mang Agustin sa sirang lamesa. Nang bigla daw itong nangisay. Kahit daw na kinakabahan at natatakot si Boyong, ay agad siyang lumapit upang usisain kung ano ang nangyari sa karpintero. Nang biglang may pagbabago na nangyari sa kanyang hitsura.
tinubuan daw ng maitim na balahibo. Nagkaroon ng matutulis na kuko sa magkabilang kamay at umangil ng umangil habang nahuhubdan ang sarili. Pagdilat ng kanyang mga mata ay pulang-pula ito. Nahintakutan ng labis si Boyong sa kanyang nasaksihang pagpapalit anyo ni Mang Agustin at mabilis siyang dinaluhon ng masakit na agat sa kanyang balikat. Panay tanong ko pa rin kay Boyong kahit nalilito ako, Kuya Bari, sa kanyang mga paliwanag. Pinilit kong kumalma upang mas maintindihan ang mga nangyayari noon. At nang walang ano-ano, sa aking pananahimik ay bigla akong nakarinig ng mga kaluskos sa itaas mismo ng aming kisame. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Wari, may gumagapang doon na isang malaking daga, ngunit ang langit-ngit niyang tunog ang nagdadala ng takot sa akin. May panakanakang atungal pa akong naririnig. Nilapitan ko ang kisaming maingay, ngunit hinila ako ni Boyong. Huwag daw akong lumapit dahil si Mang Agustin yan na isang aswang. Parang may bumukol-bukol pa sa kisame. Animoy nabibigatan kung sino man ang nasa taas nito. Naglaglagan din ang mga natuyong palitada ng kisame. Nahintakutan ako nang makita kong unti-unting nagkakaroon ng butas ang itaas ng kisaming katapat sa kuna ni Juanito. Nang biglang pumalahaw ng malakas na pag-iyak ang aming anak. Naramdaman ata niya ang paparating na panganib sa kanyang buhay. Iyak ng iyak si Juanito nung mga oras na iyon. Nagsisigaw naman ako nang makita ko ang parang may mahabang tali ang papalabas sa may taas ng kisame namin. Hindi ko maintindihan kung ano po iyon, Kuya Bari. Nakakabaliw tingnan kung bakit kumikislot-kislot pa ito na animoy may sariling buhay. Kitang-kita ko na gumagapang na siya sa ibabaw ng kuna ni Juanito. Waring alam niya ang kanyang pakay, ngunit nagtataka rin ako bakit mas humahaba pa ata ito buhat sa pinanggalingang butas na binutas sa kisame. Si Juanito, kunin mo! Dila yan ng aswang! Kukunin niya ang anak natin! Sigaw naman ni Boyong sa akin na ikinataranta ko rin kung ano ang aking uunahin. Nagpatuloy pa ang dila. Unti-unting mas bumaba sa kuna ito. Kinakapa-kapa ang amoy ni Juanito, kung kaya't agad na tumakbo si Boyong upang pigilan ang dila. Mahigpit ang pagkakapit ni Boyong doon kahit nagpupumiglas ang dila nitong aswang. Sinigawan ako ng aking asawa na kunin ko daw agad si Juanito hanggang may lakas pa siya upang mailayo sa aswang. Ngunit akmang tatakbo na sana ako kasama ang aking anak ay may nakita akong gunting. Binalikan ko si Boyong, saka ko ginupit ang itim na tali na halos nakapulupot na sa kamay ni Boyong. Itim na itim ito, madulas at malansa at parang nabubulok ang amoy nito, Kuya Bari. Pagkagupit ko sa itim na tali ay bumagsak ito sa aming sahig. Gulat na gulat kami dahil biglang nagbago ang hitsura nito. Napagtanto naming dalawa na ito pala ay isang dila. Doon pa lang ako naniwala na totoo palang may aswang. Litong-lito ako, Kuya Bari, nung mga oras na iyon dahil ngayon lang kami nakatagpo ng ganoong senaryo. Maya-maya ay nakarinig kami ng malakas na sigaw sa itaas.
nakarinig din kami ng kakaibang atungal at kalabog na nagmumula sa kisame. Mabilis na tumakbo si Boyong sa kusina at kinuha ang kanyang matalas na itak. Lumabas ito ng bahay. "Walang iya ka, aswang ka. Magpakita ka at sisiguraduhin kong yung liig mo naman ang puputulin ko. Ano bang atraso ko sa'yo? Binigyan na nga kita ng pagkakakitaan. Pati ang anak ko ay aaswangin mo pa, hayop ka." Galit na sigaw ni Boyong sa aswang. Ngunit walang nagpapakita sa amin ni Boyong. Tanging kaluskos pa rin ang kanyang ginagawa. Parang nananadyang sorpresahin pa kaming dalawa ni Boyong, habang may mahihinang atungal pa rin ang aming naririnig sa itaas. Maya-maya'y lumabas na rin ako, bitbit ang aming anak. Takot man ay nagsisigaw ako upang marinig kami ng aming mga kapitbahay. Humingi ako ng tulong sa kanila. Matapos akong magsisigaw, Kuya Bari, nilapitan kami ni Boyong upang siguraduhin ligtas kami. Takot na takot kaming dalawa noong mga oras na iyon dahil hindi namin makita ang nilalang na nasa ibabaw ng aming bubungan. Dahan-dahang kaming umaatras papalayo sa aming bahay nang walang ano-ano'y. Biglang may lumundag sa may puno ng saging. Nalaki ang aming mga mata nang makakita ng isang itim na aso at nagbabadyang aatake ito sa amin. Tumulo ang malamig na pawis mula sa aking noo. Dahil sa totoo lang, Kuya Bari, ay hindi namin alam na ang gagawin ng mga sandaling iyon. Akmang patakbo na ang nilalang patungo sa amin. Bigla na lang may humagupit ng isang buntot pagi sa kanya. Nakita ko ang kumpare naming si Paeng ang may hawak nito. Matapang niyang hinarap ang nilalang. Walang humpay niyang pinaghahagupit ang nilalang. Hindi niya tinigilan ito hanggang sa tuluyang itong tumakbo papalayo. Matapang na sinundan pa rin ni Paring Paeng ang nilalang doon sa kakahuyan. Di nagtagal ay nagsidatingan na rin ang aming mga kapitbahay at inalalayan kaming mag-anak. Ikinuwento namin sa kanila kung ano ang nangyari kanina. Maya-maya'y dumating na si Paring Paeng. Pagod na pagod ito, ngunit hindi na raw niya natagpuan pa ang aswang. Muntik na pong hindi matuloy ang birthday party ng anak ko, Kuya Bari, kinabukasan dahil sa aming masamang pakiramdam dulot ng naranasan naming kakilakilabot na pangyayari. Ngunit hindi iyon hahadlang dahil mas importante ang araw ng kapanganakan ng aming anak. Kung kaya't kahit hinang-hinaman kaming mag-asawa dahil napuyat kami kaiisip, ay itinuloy pa rin namin ang selebrasyon. Kinabukasan, ito na ang araw na pinakahihintay naming mag-asawa. Todo kaming pumusturang dalawa na parang walang nangyari. Dumating na rin ang aming mga inimbitang mga bisita. At syempre, hindi magpapahuli ang gwapong-gwapo naming si Juanito na suot nitong Batman costume. Masaya namang nakaraos ang birthday party ng anak namin ng araw na iyon. Magmula po nang nangyari iyon, Kuya Bari, ay hindi na muling bumalik pa ang aswang na iyon. Sa katunayan nga, naiwan pa nga niya ang mga gamit niyang martilyo at lagari sa bahay po namin. Kung kaya't sa tuwing makikita ko ang mga gamit niya, ay sumasama lang ang loob ko. Kaya sinabi ko kay Boyong na ipamigay na lang iyon sa iba. Ngunit nagdesisyon po ang aking asawa na ibaon na lang ito sa lupa dahil baka daw malasin pa ang kung sino mang gagamit ng martilyo at lagaring iyon na nagmula sa isang aswang na karpintero.
Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Julieta. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo. Ang sundo.